Kuya, where's Ariel? Mana ka? Mana ka diha? Mana ka? Si Ariel, mana? Unsa man? Naga mo bayo ba? Kanang Nga naman. channel. Ha? Ha? Ya attendance ko dito dayon na ako attendance ko din and also panchan then save yung spelling okay then ako din all lang din kapil po si Grace ka gana ko isulatan lang niya siya na lang isulat kapil po si Grace na gana siya Nga. Sige lagot. Sa uyaro ko na sila tagda. Sige na. Baik na dito si Ariel. Mana si Ariel? Mana ka kuya? Kuya. Uy. Siapa na ni? Agoy, nakasala dahil ka kuya. Tora kuya, nakasala dahil ka kuya. Salah. Kasala na si kuya di ay. Kuya, sit down na kuya. Kuya. Sit down na para maka-push up ka ron. Kala ko Yel, ikaw na Yel, sunod Yel. You're next. You observe, kay you will be the one to may kabalo ba?
stay on the blue mat. Ayan, ayan. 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 You stay on the blue mat. Blue. Blue mat. Look at the mat, the color. Yes. You stay on the blue mat. Ayan. Okay, ayan, listen. If you're ready to punch, you get inside the ring. Okay? Okay. Hook. Hook. Go back sa blue. Kuya, excuse. Kuya, excuse. Hook. Isapay natin dahil sa panaalo kwanta. Ang uban, asa na? Ito na sa bulsa. Bulsa sa baba. Mama. Okay, listen. The process pa ko para reinforcement. If ever, no? Wala pa mapunin yun. Ang ato ang education atong isang ito. However, nandang mag-invite ninyo tomorrow. Please back to me tomorrow. Kasi, asa siya? So, ikaw mo kukulit ka mo lang. Okay. Invite. 2 by 2. 1 and a half by 2. Iwa ka po. ID picture. Saan naman mo ID picture namin dito? Ako po si Bakong Kabi. Hindi ba? Pero, just in case ito na mo sa inyo, iwa 1 by 2. 1.5 by 2. But the most important is ang sabihin sa inyong parents. Allow you to go. Ako lang yapon please. Ang estudyante ni kanina, hindi pa nasa isip. But, if wala kayo budget, alin ang gusto ng mga bata? Diba? So, wala na video ninyo, ikan tas panaat, save your money, inadawan ninyo ikan sa school. Ang inyong award, ito ng gold, ng silver, ng bronze, namo dalawa doon sa city bag, process pa. No, wala pa tayo iba. However, hindi natin yung award budget. Marami ba? Wala na pilihan nyo. Ang entry nila is per event, 200. So kung mudula kang kata, pwede ang imong entry registration is 100. Ano mo nito? What was what? By the month? So, 800. You enjoy the kata and the committee. Kung kumitira, ang inyong trinan,
Ano man kung di siya, ang ilang kung saan yung mga Koyog ramong dyan. Koyog ramong dyan, pon. Pagod. Wala mo sila mangilabot. Ano yung lami? Oo. Ano nang ginagawa? Oo, ana wala ko sa waiver. Voluntary nang ginagawa. Voluntary mo na. Ang kanang sa organizer. Voluntary gina siya. So, naikan, Ano yung lami nani? In kaso ma-accident inigkuhan, Red band na sila.